4:00 pa lang ng madaling araw, gising na si Mang Ramon. Tahimik pa ang buong barangay. Habang ang karamihan ay mahimbing pang natutulog, siya ay naghahanda na para sa panibagang araw ng pamamasada. Tinitingnan niya ang kanyang lumang tricycle na marahang sinasabi, "Kaibigan, sana marami tayong maging pasahero ngayon." Hindi madali ang kanyang buhay. May mga araw na malakas ang ulan, may mga araw na matindi ang init, at may mga pagkakataong halos maghapon siyang naghihintay ng pasahero. Ngunit sa bawat pagod, iisa lang ang nasa isip niya. Mapagtapos ko ang anak ko. Tuwing gabi pag uwi niya, inaabot niya sa kanyang asawa ang kinita. "Pasensya na, ito lang na iuwi ko ngayon." Ngunit ang kanyang asawa ay ngumingiti lamang. "Okay lang, ang mahalaga ligtas kang nakauwi." Samantala ang anak nilang si Mark ay masipag ding nag-aaral. Alam niyang bawat pisong ginagastos sa kanyang pag-aaral ay bunga ng pawis ng kanyang ama. Kaya nangako siya sa sarili, "Hindi ko sasayangin ang sakripisyo nila." Lumipas ang maraming taon, mas lalong tumanda ang tricycle. Mas dumami ang puting buhok ni Mang Ramon. Ngunit hindi nawala ang kanyang determinasyon. Hanggang sa dumating ang araw ng pagtatapos. Suot ni Mark ang kanyang toga. Habang tinatawag ang kanyang pangalan sa entablado, nakita niya sa likod ng mga manonood ang kanyang ama. At ang pagod mula sa pamamasada. Ngunit ang mga mata nito ay puno ng saya. Hindi napigilan ni Mark ang pagluha. Pagkatapos ng programa, mahigpit niyang niyakap ang kanyang ama. "Pa, salamat po." Tahimik lamang si Mang Ramon. Ngumiti siya at sinabing, "Anak, sulit ang lahat ng pagod ko kapag nakita kitang naabot ang pangarap mo." Makalipas ang ilang taon, si Mark ay naging isang professional. Ang una niyang ginawa sa unang malaking sahod ay hindi bumili ng mamahaling cellphone o sasakyan. Binili niya ang matagal ng pangarap ng kanyang ama. Isang bagong tricycle. Nang makita iyon ni Mang Ramon, napaupo siya at napaluha. Hindi dahil sa halaga ng tricycle, kundi dahil naalala niya ang lahat ng araw na tiniis niya ang init, ulan, gutom at pagod. At ngayon, ang lahat ng iyon ay nagbunga. Ang aral ng kwento, hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng uniforme. May mga bayaning araw-araw nating nakikita, mga tricycle driver, construction worker, tindera, magsasaka at iba pang magulang na tahimik na nagsasakripisyo para sa kinabukasan ng kanilang anak. Kung may magulang ka pang nagsusumika para sa iyo, ipakita mong sulit ang bawat patak ng kanilang pawis. At kung isa ka namang magulang na halos sumuko na, huwag mawala ng pag-asa. Maaring hindi pa nakikita ang bunga ng iyong sakripisyo. Pero balang araw, darating din ang araw na masasabi mong sulit lahat ng pagod.